tao diri pabili na ko. Ay tawa ko ko anak yan. Super fam. Mga on mi diri sa kagabiun. Super pa manihapon ni dire ako ang kuan intruder is kuan loading pa kay siya. Abang tiluto sa Ecres. Alright. Shout out Ramis amo ang kuan. Kanong namay. Ari ka kiyo. Shout out Ras Binakhaw. Shout out Miss Tagatanhay nga wala ka ulit dire ro ang bulana kay Bessie. Bessie and Bessie. Shout out ni sa may guni mo do. Oh, okay. Dahil mga serving sa, dahil mga serving. Shout out Baby Boy, shout out sa Rinyel. Oh, Shut down. Shout out. Yapon may among singalan ani. Lot out. Seaweeds ang kap ni hapon. Darabay ko ano ni Balatin. Talalom. Wala ka Ecres mo guys suka. Puno magunig suka. Kaya Ala, Shout ka out naman sa si mga Tuon. classmate na ako dyan, mga grade 6. Ganyan namang kalamansi wala. Wala. Oo. Okay ka lang sa suka. Islog dito may ba? Tama nga, Gar. Dahil nang ulan kami. Ano prito? Nirito. Oh. Eh, nang ulan kami. Ano ba? Ano nga sa atong kanday? Na. Tikman. May paras ka na kunti. Bahala mo take andyan na basta kanta. Suka ko sa dito. Suka ko. Nagkan may sodan sa super cup kay Ano ba? nang naami singalan ni Friends. Seaweeds. Piniritong isda, Pinirtong isda inununan. inununan. Ang problema na ko lay sabaw. Wala may sabaw. Daghan, di na matagda ng sabaw. Hindi naman. Kuan. Kasi first. Mm. Oh, isda nga pinirito. Isa yung prito ni Friends. Friends nga prito na Friends. Sumagaing, may kong kapuya kayong balik initan akong tawaho. Sige na mo luluto dira. Dara dire. Dahil available. Ay, wala. Binugtong sa yun. Ano trabaho yan? Itong babaws koan, ay nakatumulan di pero initan dumahapon na. Aman sa? Anong di pa singgulan ng punay mo? Kaming sabi ko, Di dahil kayo nag-filter di lalong? mas pamintang mga Inununan. nalabas anak. Lalong lang. Wow. Mura ng tinapa. Wala? I don't kayo na ikaw na. Pero tanga to kon baka na bukog na sa isda ah. Meron ko ang binata. Gahion. Dilo ulit ang buwan na tutuloy. Gahion ba? Yung nakuha dito sa ang napunta. Duga ngayon yung suka. Wala gina, mag-isok pag may parada. Ya, sasilan ko anak. Uy, Record na. Lima. Ay, unong ni kabuk na diri. Kada kabuk mo kita. Tulo. Upat. Ay, Tayo. ang nakita. Magpapag kita. Say the watching this. ang tiikang kayo sa tago man. Yung na sa jud ganahan ng kita upa. Ngayon anak. Ganahan na isang ipon ng mga Ganahan siya matitnitib-nitib. Ano mo muglagtawa ng Isa. Kulit din taronday. Ganahan. Ganahan na matitnitib. Ay, kid. Mga ngiti. Kaya guys. Native wala ka nang din. niling mas kuya. Native ba niya? Ay, ang kuan. pero ako ko sabi ba rin kanon itong Kuan man, kanang nabas silang lapay niya. Yung lapay niya. Kapag siguro na siya pamahaw de. Ako di papainit. Pero mo pag ipang pangaos mga grupo. nga ganun ang pugagdag ha. Nagpainit naman na ba? Makaon pa man sa kanon. Eh ako sa basa. Ako magahan mo sa kanon. Yan nagkapay. Dungan na po ka ulang asnubi.
Nung espre ang tao ganihay, sakit mo kung likod doon. Likod. Daga. Maganda. Sila galing galas ko sakit ng likod. Ikot tayo. Ang life tayo. Katong motor baybon, lisod man gupot og lastihan to. Ako rin gumulaste po na to. Ug untol-untol. Basta Mabay mo ba? kapkaban pero dako tayong kumbira ng atukan mo, kuyo ka nilang kuhan, sorry. Asa? Itong maestra. Agad ko, yung mo ko lang. Ano aman? Isa, Sabado? Sista? Bago. Sa Sabado. Asa man dai? Sa, itong maestra, kuhan, anak ni Elena. Nakay Ay. pa kumangkuni kuhan, anak kong Billy. Mm. Ako mangkuni Larry. Ako katul, amo ko kabalo. Asa na? Eh, sila may kuyok ni mo ng tete. At sa, Dere sa nagkuhan pagi. Sinabihagan kay Dora. at sa, kung ang gali ko ng suman nilang ipadat na sila tungas bakid nga bukas. Lain pa yung mga sudan. Tawag. Saan naman? Mukha nang ikaw pa kayo muna ko, per. Kay ako, ay, ulay tao din, pabili ako. Ay, tawa ako, di ko anak yan. Pili na. May Pila ka sudan. minutes kang tarawa ka? 6 minutes and 27. Okay, super fam, babay na. Kaya magpadayamig ka. Bye!